Ayun, papunta tayo sa gazebo sa bandang Tarlac mga tol. Pero bago yun, order muna tayo. Hindi ka nasabi nung sa ano? Paano yung sa kunwari sa McDonald's? Hi, welcome to McDonald's. How can I help you? Ano ulit? Sige nga. Hi, welcome to McDonald's. How can I help you? Ayan mga tol, dito na tayo sa gazebo. Pangalawang beses na namin dito. Ngayon hindi masyado matao. Parang mangilan-ngilan lang. Ito yun, may kambing. Ayan. So ito lang yung view na hinahabol natin. Sana hindi tayo banatan ng goat. Mga tol. Ayun na. Ano kasi yun? Aris ako. Aris. Alam ko sa di ako yan. Uy, nakikita ko na ito. Ay, oo, lalaki yan. Nakikita ito. Lalaki yan. Ayun mga tol, wala naman masyadong ano dito, ano lang, view para maiba naman. At sa mga gaya nating mga nag-NFT gaming, ayan, chill, relax. Ano, makakita muna tayo ng totoong mga halaman, hindi puro mga NFT yung nakikita natin mga tol. Naalala ko mga tol, tong mga ganitong bunga, yung mga puno, itong puno na to, yung bunga niya, ginagawa ko dating bracelet. Tapos nung ano ako nung around grade 6 yata, gusto ko magkapera. Ayan, nanguha akong ganito sa Clark. Yung mga buto niyan ay pwedeng gawing pwedeng gawing bracelet, pero for a short period of time lang. Ayan, ito yun mga tol, yung bunga niya. Medyo sira na kasi to. Ayan, yung mga bunga niya. Ayan, yun yung ginagawang yung buton nito, yung ginagawang bracelet. Ayan, Little Baguio daw to, tong part na to, dahil nga may mga maliliit na pine tree. So Little Baguio nga. Ayan, kung may dala kang pwedeng sulat-sulat. Ito kayang mga to, kumusta na? Kumusta na kayo? Kasalpin, may kakawani, legal pa. Ayan. Fuck you man, from F. Fuck you too, haha. Tribu March. Ayan. Nasaan ang 15 billion? Sagutin natin yan, nasaan ang 15 billion daw? Sagutin natin, nasa bulsa na nila. Apostol, Pam. Ayan o. Ayan. Mga pine tree. Ang aso. At saka ano? Tingin kayo sa baba, no? Ayan mga tol, pwede kayong kumain dito kung gusto nyo. May dala kayong pagkain.
For rent pala, 600 pesos. May bayad yun. Ito yan, Little Baguio nga. May mga pine tree. Ayan. Pwede kayong pa-picture dito. Kung gusto nyo. Ako, ayaw ko. Dyan. Ano ba meron dyan? Ano ba meron? Mukhang dapat dito yung ano, yung balon. Di ba? Balon. Wala natin yung Wala na yung balon doon? Wala na. Wala na yung well? Nandun pa rin. Kaya lang yung balon wala. Anong Tagalog ng balon? Lobo. Kaya ko anong klase Anong Tagalog ng well? balon. Galing naman. Take up your cross and follow me, sabi ni Jesus. Ayan, dalawang klase ng pine tree mga tol. Isang pine tree na ganyan yung kanyang dahon at yung isa ganon. Ayan. See the difference? Kaya ako kami, pamilya kami, ikay po ata, mga barong kayo. Kung ba na mga ano. Signing GoPro. Dali na naman o. Dali na naman o. Oo. Diba? Hindi, may utang sila, diba? Dapat absent ka nga pag darating ka na. Ganda ng pati-pati na. At napadaan pa tayo dito sa Lakeshore. Ayan. Ayan, puro mga ilaw. Ayan. May entrance fee yata. Wala, di ko yata nalock si Jano. Yun. Ay, hindi si Alexander pala. Tara! 50 pesos ang entrance fee. Kagaya lang ng entrance fee dun sa gazebo. Bal, awa kayo. Yun. Yan. Safety first. Thank you. Yan. Dadaan tayo sa Ilaw, ilaw. Christmas light. Wow, pretty. Creepy ba to, Bal? Creepy. Creepy, hindi creepy. Ah, ala ko creepy. Ano mo yung ulo, creepy. Ayan yung lake, mga tol. Tara, inom tayong tubig sa lake. Hindi, ang ganda niya. Alam ko artificial lang to eh. I mean, artificial bang tawag doon or man-made? Parang yung sa Sapang Bato, ano lang, yung perya sa Sapang Bato dati. Saan ano kalalim yan? Malalim siguro. Isang ano siguro, maybe lubog yung isang tao. Maybe. Wala lang, iikot lang.
doon sa taas. Sige na ba? Bel, dito na Bel. Ayaw na? Lloyd, ito si Cheche ko, IG Philip oh. Hello. Asan sila? Pag gober ano tayo dito, baka mag-crack. Tayo, kumain na tayo, no? Tapang mulet, no? Picture kita dyan. Okay. Dito naman tayo sa favorite part. Kainan, mga bilihan ng kung ano-ano. Ayan. Bibingka! Tig 60 yung bibingka dito mga tol. Ayan, 60. Wala ka ba? Sama ka.